Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Katpadanan niyo papagayam ti pakasalitaan ni Larry nga pinuuluan na iti business woman. Sagudahin nga ti surat ti pakasalitaan ni pagayam ti nga Larry. Dear Manong Nemi, talo kami nga kakabsat Manong Nemi ket numampay gagangay lang karpintero ni tatang ken a plain housewife ni nanang Manong Nemi. Awan ti sabali nga kalkalikaw gumda no saan nga tinaranyag ang masakbayan mi nga kakabsat. Siya nga inauna irinto ta kabsat ko dalili ken ni LB. Duwa nga babae di kiti adjek siya kakaiso ng lalaki Manong Nemi siya ti inauna. Ang kaligago Manong Nemi dananang kinitatang nga makapagturpusa tapno matulong akmit ida ento na dan trabaho para iti panagturpus met dalili ken ni LB. Iti panagbasak nga rod iti college Manong Nemi impasnek ko iti korsok nga hotel and restaurant management. HRM Manong Nemi. Ato ta kiti babae Manong Nemi nga mangi paripirit iti panagkras da kanyak ngimsan ko ida ngayon taltalek. Kaya't nangasawan Manong Nemi nakakonsentretak iti panagbasak. Ada panawen iti panagbasa, adanto panawen iti panagayat, ada panawen iti panagasawa. Aging ka Manong Nemi nakapagturpusa kon iti korso ket kastaon iti ragsak datatang kaninanang. Nagsapulak iti trabaho Manong Nemi ket nakastrekak iti maysa a restaurant akas maysa nga waiter. Desente Manong Nemi ken class nga restaurant iti pagpapaayak. Ado kami nga waiter ta medyo dakkel nga restaurant. Ado met iti adda iti kusina. Pasare mapanak magibiyang iti kusina gabuta kahit ko Manong Nemi iti makasusuro nga saan la nga digit experience ko kabayatan ti panagbasak no digit talaga nga mangalak experience ko sipsiputa digit ay para luto. Nataer kami nga waitress Manong Nemi iti uniformemi. De siyempre decente saan nga kaputa waiter lang ket kasapulamat nga da uniformemi na tayaw kami, naisan kami, kadagiti customer, nga mostly Manong Nemi nga digiti customer, kadagiti maka-afford, iti ngina, dagiti putahe, nga lutlutuen kan idasarmi. Adamat dagiti tip, Manong Nemi, nga pagbibingayan mi. May sa kadakwadan Manong Nemi, ni Fredo, nga padak nga waiter, nga sumatan iti kasingadan kanya. Aging Manong Nemi nga damay sa kanapintas nga babae. Wow!
Napawawak nga dagos manong nemi idi sumrek. Nakapimpintas. Kinidag ko manong nemi ni Fredo. Sikat din ang sang mo. Amok mo ba't nga hilig mo naging napipintas sa customer? Haang kinidag kang sang nga puti bagak nga sikat pa pa namang entertain. Ngayon sam kadag nga ang kakadi nga mapintasan kayong kuwana. Saman. Ngayon jak unay mahilig ka na napintas. Ha? Tihilig ko na tayo, gagangay lang. Tamo no napintas, adot kaagaw mo. O, lagkot ikakindin ng kasangunan. Imasadegak manong name good morning, ma'am. Good morning to. Kimita manong name sa imisem. Imisem akmet. Manong name at the make-up ng abagapaman sa nga kaskariredo mga napuskul ti make-up da. Kas lagagangay lang nga pinulbusan na, tiya pingping na, ikinikan na tiya, glitters, dabasit glitters tiya, matana, tapno adad nga mangparanyag, iti matana. Ti agong namanong, nagpintas, dagiti pibig na, dagiti na ornos ng ngipan na, nakapudaw. Perfect, ti barukong na. Kasla, napimpinas pa yung digit artista. Sila may isang model manong. May I have your order, ma'am? Kinanak manong name, idi madamanan nga kita na basbasahan digit menu. Timbagana, insurat ko met. Wait lang, ma'am. Sige. Sa anak pa nga gardaras. Okay lang. Mabalin nga, medyo loktak to laptop ko. Kabayatin mo o right order ko kat medyo irapin ko tagtrabaho. Saan yung iparit? Saan ma'am? Dapat nga makisturbo. Kasi na ngamin tigalad ko awan to sayang ng oras. Anak anti work you ma'am? I'm a businesswoman. Sige ma'am, nagipakamuti order yun. Hindi orayak ba nung namin may sagana da to order ni Mist businesswoman. Tsak mauma man nung naming amang matmatmat kang kuwana naman pa medyo adayo iteyan na. Nakatutok isuna man nung naming ti screen, ti laptop na. Kat pasaray patitan na, wano tugkalan na, ti keyboard man nung naming ti laptop na. Talaga nga businesswoman dito yan. Awan sayangin na nga oras, ora at restaurant. Baka ore at iti kalsada ket nga tawat. Hanamat nga ta mairapin ti ag computer. No at dalan no magmag na. Siyempre nakakotse. Di man nakita nang iparkingan na ti kotse na. Sigurado lagi din nga nangina nga kotse. Rich woman, business woman. Mano nga tatawan pas lang kaedad kam lang ha. Nasapa siguro nga nagbaling nga business woman. Kaya adan ti order na manong name na pangkunin pan. Ma'am, your order? Kabayatan nga idisdiswak manong name plus pastar, siyak tikit kitain na. Kitain nga sak umisem. Ma'am, you're so beautiful. Sanggo nga, paglibakan. Ano ko ka na bitnasak? Kaya mabaling ko matakunan nga, you're handsome. Adalabasit, ma'am. Excuse me, ma'am. Sige. Basit nagkadito order na manong name ka po ta worth 1,200. Nanginan deta. Nakanin lang ti may mesa manong 1,200. Dawatan ng ti bill manong name imbang ko na. Tay bill na with the pagyanan ti kwarta and coins. Manong name, diyan mo, binasa na, di bill. Hindi ka naman ti 1, 2, 3. 3,000. Baka tip. Baka tip sobra na. Nagdakal mo ito, di ba nagtip na? 1,800 ti supli na. Baka, ano nga ta? Mapang ko manong name, ited ti supli na agraman. Siyempre, dati aming intad na kwarta. Kinidag ko ni Fredo. Fredo, nag-mistake na tayo, panagbasa na. Tapay, 1,200 lang ti bill na. Ngayon tintad na,
impan na 3,000. Yan baka tip. Ano order mi dem? Isubli kamin. Anya? Saan nga jay 1,800? Wano jay 800 isublim? Haan? Alam dyan sa ngaribo. Tip deta. No? Ano? Nagkapusod kan? Basta. Baganan to nga tip data bariya data ited ko nga iba subli nga kwarta so balin nga na kahit kay baga. Sus, very honest ka. Siyempre, may isa dito nga nasa kang aramidan tayo. Naisuro ka na tayo. Naibilang ka na tayo. Nga be honest. Manong name in sublik ti 1,800. Di namatlatan binilbilang basta inalanan manong name ti suplina sanang kabilin iti wallet na wow, nagbungbung ti kwarta naman o. Kenjerelo na, nagngina. Di kwentas na. Sing-sing, aritos. Upin, nagbak ng dito nga babae. Yes, ma'am. Goodbye and thank you. Thank you to ma'am. Come again. Ito na sa lutsudan kanyang de Fredo manon nemi Noah. Nang titip. Saan pare? Si kantuman ngamin, apinted mo pa lang amin. Kapoy mo. Nagbasit sweldo tayo. Siyempre kasapulan titip. Awan ito nga talaga. Awan, tayo sublik na di kwarta ya. Inahalan na, inuwalat na matlatan. Hinto maminsan, natakas jay. Ha, Larry? Gundawayam. Narigat nung gundawayam, patong nga tao eh. Wala nga, baknang. Manulak ang kuha na kas jay, baknang, di ba? Kanamjikot sa'yo na, oh. Ha? Isto na jay? Wow. Baknang niya. Napindas lang ruden. Baknang pay. Nung katakas dyan ti maasawak gayam. Nagswerte agad din. Nakapimpintas sa baknak. Nakaw. Manong nemi ibay manen kalpasan ti duwang aldaw. Siyak man ti simbango keng kuwana. Good morning, ma'am. Yes. Larry. Abang mas daw ka, no? Amok tinagan mo. Mabasa. Ang gaya, ma'am. Nagayang nagang ko dito. Templot ko. How about you, ma'am? May I? Celine. Celine Dion? Kalagnagan ko lang ni Celine Dion. Baka na lang ka kumanta. Amen. Celine. Agorder akon. Nag-order, manong name, neta, pag-uray ng order na, laptop man ito, sang-sangwan na, numanen na agi-type. Pwede mo itad kunti order na, manong name, enjoy eating, ma'am. Yes, thank you, Larry. Manong name, hamanin nga ng titip, inaala na disuplina. O ana, kumusta? Awala tatip? Itip? Naimot mo tabak na nga niya. Idinto na naging medyo can afford lang nga umedto ka talagang napiksada pa ngagtip. Ngayon na dyan, nagpinas ti kotsena, naghihina pagkatapos, napindas pa. Businesswoman, awan tip. Agbalin nga itip. Itipitlunan nga imay manong nemi kinuna na kanya. Ada girlfriend mo, Larry? Awan pa'y ma'am. Mabaling ka din nga Celine, di awan mo kanya. Awan pa'y Celine. Kasi ka Celine. Ada siguro boyfriend mo. Sigurado nga nakagwapo ken bak nang matakas ken ka. Awampay. Ano dagdagan aram kanya? Ano pwede kiti milyonaryo? Ano pa bilyonaryo? Ha? Awan ti kahit ko kadawada. Tapay? Diyan bilyonaryo ko ba? Aksap-sap hula kiti kasken ka.
agsapsapol ka iti kas kanyak? Nga nagraduar ti HRM, kan may sala nga waiter? Agsapsapol ak ti kas kang nga honest. Honest? Nagbali na ka di nga honest, Celine? Awang ka ti dinaramid mo kina-honest? Di mo malagip? Dadamon ti umay. 1,200 lat bill mo. Nangdad kay ti 3,000. Abay di mo inala, di 1,000. Abi ko maalaek. Amin kay kadi kastoy kat honest kay ditoy. Diya ka mo nga song batan dito ha. Tasang comment nga rik na ida. Or rik na ti rik nada. You're honest. Sikat isap sa pulak. Larry. Sana kami kari, Celine. Sabi ko, saan kami kari? Dinak ka di kayat. Kayat ka unay. Sana kami kari. Mabalitang iset di date. Date? A dinner date. Karot day off mo. Imbagak manong name no anya ti day off ko, mabalin. I will give you my number. Cellphone number. Ito'y. Cellphone mo. Nakabulsa. I-dial mo. Tap na maalak pati number mo. Yes. Urag lang na nervous manong. Isupente ng isat iti date. Panag-date mi, dinner date. Agura ka. Baka klas nga restaurant ni papanan mi. Pe una ornong ko. Sa iniitid ko tulong kada tatang kinalang di sweldo. Nga para ka nagiti adding ko ang basbasa. Pabaling siguro ti bumalin to. Indial ko nga no. That's my number, Celine. I will call you. Ninuto ito nga restaurante, pang danonom kanya. Magagaranak nga dumdeng nito ng haldaw, Celine. Kansak nga tanda kararagsakan nga lalaki dito lubong. Tati ka-date ko kat nakapimpintas. Imbaga ka ni Fredo manong name iti amin kat kaslasaan nga mamati. Agar arapap ka lang, Larry. Agar arapap. Iso amis mo tiningi set iti date. Sinunod na nung kayat ko isuna. Siyempre, susunod ko matisang nga mga ayat kang kuhala. Ngam ko na kasana kami kari. Ngam tisap sa pulin na kat kas kanya ka nung. Kas kang ka nga, waiter, honest. Kailangan kita muna rin 3,000 ented na. Ngayon suglik, iti 1,800. Dahil lang ka na ramidam. Kras na kan. Agsap-sapol nga rin ti honest. Ato ka nung agar-araw kang kuha nga milyonaryo ken bilyonaryo. Ngayon siya ka nung ti kayat na. Wow, naggasat kan, Larry. Imbaka amok kadalanang kanitatang ti amin manunay miagraman karikabsat ko. Kaslasan damat nga mamati. Kaya't mga saman kuya, makaasawa ka ti businesswoman nga milyonaryo. Mabali nga milyonaryo. Milyonarya. Nga nakapimpintas? Na maasawa kisuna? Ay, ano kanti problema mi kini ading LB ti pa nagbasa mi. Ken baka rito balay tayo ka nagbalik nga mansyon. Kalibagbagan. Ano nga mansyon? Katuin, imposible nga sangkan to nga mangdad kadatatang kininanang ti pangpapintas si ti balay. Sampay lang nga datot panunutin nyo. And Jack pa sigurado. Sa mga sigurado na si Kaamis mo tinagpo na nga iso natin ng isat iti date yo. Ken kayat na ka, gabot na anas ka. Ken siyang ka, may kari ko na, hanga napatig data, tinapatagit anas ka kunana, di ba? Di talaga kayat na ka.
Apo, nagswerte kan, kuya. Ididimtengan day tang aldaw manong name nervyusak ta agtrabaho ak iti restaurant nga klas kem mas klas manen. Timbaga naman ang name pagdanunak ken ko hana. Siyempre ka, kat nakita kisuna laptop manen manong name iti sangsangon na. Good evening, Celine. Larry. Nabayag kan? Saan ba unay? Sit down. Excuse me ha, irinpas ko lang tayo. Beat lang. Ora ta nagordera kon. Bagak lang pakamok to ida no, mabalid nang iserve. Ngem, anak kahit mong arak. Uminom ta? Yeah, why not? Namimas ti mga no, ada arak. Yung kunada kung may alak, may balak. May balak ka ba sa akin, Larry? Uno siya kanida na balak ko, ken ka. Nakaragraksak ka sa sarita silin. Gabata naragsak ka. Nga sila kadagito yung kailangan naragsak ka. Apay, this is my first date. Nga i-date ko ti lalaking na gusto sa anak kailangan mamati. I'm only dreaming. Ore siya kamat. Ibilang ko lang ang tagtagainip. Sige. Bit lang, a few minutes. Hindi malpas na tububrahin naman ang name Indrekep na ang laptop na imay matin man ang name iti may isang waiter nga nang yanin iti brandy? Yeah, brandy. Uminom ka ti arak, di ba? Ita lang mapadasak ti hard. Mostly kit beer. Napimpinas ti hard. Tapay napimpinas ti hard. Tapno agbalin na hard. Habi kas naman ang kita kanya. Sorry no agbalin na panakastoy. I'm a businesswoman. Seryoso ak nga communicate kadag iti klientek. Again, adak ito kumpanya nga tinegosyo na pang import and export. So nga dadigdigon daway nga ada business trip ko, papanak din na dumadong mga lugar. Kahit mo sawin, arig na nasusuro mo amin ang napasit ti lobong. Yeah. Nagasuswerte ka nga talaga, Celine. Kahit naswerte akmat na nagbalin nga friend mo. Friend? Only a friend? Yo, ibagam ka di man yung saan ka may kari? Okay, let's drink. Siya ko di palang urayam nga mang taog, karigi di baso ta. Sorry. Okay, agbalin na ka, gentleman. Dahil tamatikait ko. Not only you are honest, but you are a gentleman. Manong namin damok tuminom. Iti bahar, brandy pay. Sumapsapulak ti ice. Ano sapsapulim? Hantang ikan ti ice? No brandy. Sama ikan ti ice. Tapno mananam mo, di usto nga raman na. Nglayin ka nga talaga, Celine. Talaga nga ado di experience mo. Okay? Tos. Orek lang naguyak manong. Maruam kanto. Nagmayat. Oh, di ba? Another shot. Make it double. Double? Iyad adalim mo. Single just taog mo eh. Make it double. Inyat adok man. Okay? Another toss. O sanggan nga kuya. Nagpintasan nga umunag. Wow. Anat mariknam? You feel hard? No? Something nga hard? Celine, talaga na nasutil ka. Bulera ka. Kasat kayat ko. Agbaling kamit na bulero. Ay kang imahin manong name sa bali pang order na
Awan dito ti restaurant niya. It's a pulutan. Okay? Pulutan tan. Manong Nemi, saglima kami ng shot. Medyo marik na akong di panakaulaw ko. Naulaw kan. Maruam kan to, Larry. Sige, mabalintan di mangan. Sa itanti order ta. Wow. Naimas ba dagiti putahe ti restaurant nyo? Mas. Naimas dito ay kaputa nangingina. Awon samot umanay nga pagbayad mo? Abi sige nagbayad. Sino ka ma? Kasi ti lalaki. Don't worry. No problem. I can manage. Siya ti baka mo. Anong serbihin ako ma? Iti kwarta nga sumsumarikan niya. Celine, nakaragraksak ako nga nakamamugin ka. Worry siya. Kahit nukas ka sa nulaing. No, adadan nga nasinged asa si degtirik na titunggal may sagadatan. Kahit ko nga, ada ka nga nakasagana nga magparak sa kanya. Ha? No kayat mo, itan. Nagpintasin nga tagtag-inip. Awan nga radori siya kag dagtag-inap akmet. Awalin? Ituloy ta tagtag-inap ta. Yes, why not? Uminom magpay. Ang kagbarbarte ko na ya. Bakit no sa nga makapag first round, second round, third round? Ha? Ang experience mo. Awampay. Katsi ka. Awampay. Manong Nemi awampay ko na kaya't nangasawan. Virgin pala isuna. Wala nga adumatin na giti amo na. Baka saan matang na virgin na ito. Manong Nemi kalpasan, ti ba nag-dinner mi, kat gabota kayat min itultuloy, ti tagtaga-inap mi. Si Marek kami ti may sa class nga hotel, manong. So amin ti nagbayan. Pero ada kami niti connect ti kwarto, manong Nemi, siyak tagder nervyos. Come on, Larry. Make love to me. Kahit ko tigraksak. Nabaga kita kang nga awang pa-experience ko, di ba? But I'm sorry. Adaan ako ti experience. Iso na lang tayo. Bad experience. Apa nga bad experience? I'm a victim of rape. Ha? Ano nang rape ka? Napaidamak kami ni. Kaya kita kalikagom. Iso nga damay sa nabaknang nga nanging kalikagom. Tapno makidnap na. Ken tapno maarabid na tikay-kayat na. Ngayon minsak lang ko. Anda iso na nga si babalon. Ay, awan tinalik na karaksak. Rape nga ron. So, love me and I will love you. I love you, Larry. I love you more, Celine. Manong Nemi kaslatag-tagainap nga talaga ti amin nga magpaypeso. Naarakop ko anaagkan iti na dumaduma paset ti bagiti may nga businesswoman nga nakapinpintas, nakalinlinis, nakatikutis na nakabangbang lumanong Nemi. Ultimo nga nagbabaitan dagiti ramay ti saka na manong Nemi nakalinlinis, nakadaldalos. Nalabsak na tadag sa upatikin mo na dadalos ko na kuma. Wan manong Nemi. Adlaw ko nga kasla nakurang teraramidit. Iso nga kasla kayat na kang isuro. Siguro kat na nakabuybuyan manong Nemi kadagitiya. Kasto yung klase na nga panakipag-sex.
Dati po naman ng name nga nakawawild ni Celine. Gabot ako ita kanu pala nga mag-experience na nga tika inarakop ken karom romansa na ket lalaking ipatpateg na. Ken ipatpateg kumatisuna madlaw na kadagiti arakop ken nagkuken ko ano. Saan ngayon tulod manong name ti balay mi pinagtaksina. Idi ta rimuwar kami di kabigatan na kalpasan nga nambigat kami ti restaurant nga kukomet lang deta nga first class na hotel. Gabutada kano kam kamakaman naman ang name nga business na ije Cebu. Kam kamakaman na ti barko manong name nga pangiluganan na siyempre ti Kotsena. Hamad nga rin nga mabaling garoplano. Gabutasan naman na may lugan di Kotsena. Iti aeroplano. Inigkanak manong name iti 5,000. Oh, apa yun eh? Pagpletem. Nagadun. Come on. Oh, sige, I like. And thank you, sweetheart. I love you. Ingat. Ingat to. I love you too. Naistoryak siyempre karatatang kininanang kadigiti duwa kakapsat ko. Impakitak pa'y kadakwa dati 5,000 nga inted na. Hala manong, nakagasgasat ka. Nabanan na nga ro din, mamungto kata kami Siyempre, mamukha ito. The business trip na, the business asikasun na dyan, Cebu kano. Imbaga kini Fredo tinapasamak manong oo na yun sakla ko man lari. Si kamit kami, di kamat kami na imbasa da gidi. Ngayong oras si kangata, baka saan nakakayan? Tapay. Dadya na may anakanyak nga ng 3,000 ngayon subli. Kaya dadya kapunan no apay nga, kaya't na, gawot na anasak ka no. Kahit mga sawen, anda na pasamak yun. Super tilaing na siya. Ada experience nan? Rape victim. Nga mga nga laing. Siyempre, at pimpinatag kami nga duwa, di nalaing kam nga duwa. Kinan mo. Abay katawa ka, impakan na. Kahit nakanong padasin na kita mabuybuyan na. Kahit siyempre, wow, anatraman na. Kahit kuhalat ta. Ultimo nga nagbabaitan na kitirama ito sa akin na napaunay linis ng sika. Kabang-bang lobak ng businesswoman, nakapinpintas, nagswerte ka na rin. Masansan idin manong nami nag-date kami kat siyempre pagtungpalan na iti hotel. Aging ako na nakanyak manong nami. Kahit kung nasantan nga gut hotel. Ha? Ito nga ron. Ito nagtukutsem? No. Ito'y opopahak na balay. Opopahak? Ako pa'y balay mo. Kahit kung datanto nga duwa, tiyag plano, no kasano ti pintas ti balay ta. Kahit kung aglibid ta. Kansaan ka nagtrabaho? Tapay. Abi ka ba lang nagtrabaho ka? Manot sweldo. Siya kung tibang TED, times 10. Ha? Di ba? Tultulungan di parents mo. Di alalis to mga matulungan. Ano nga ratubra ko? Agang kati ko nagtibalay, tasyak nagtrabaho, baliktad. Okay, businessman ka kung mga daang siyak nga rin na trabaho na, napintas sa trabaho na. Mayat ka? Di kondisyon ko? No, boring ka ito nagtibalay, mabaling ka nagpaspas siya. Bantam, di ka atangang kadibukod mo ako siya. Ha? Oh, among nag-drive? Masampay, agsusuro ka nga drive. Mga alakang lisensya, tayo katangang katikot siya. Kasta nga rod tinapasamak manong nami nag-live-in kami. Kadgabo,
HRM, manong nemi, tinturpos ko, kan talaga nga nalaingak, kan naimas ti luto. Tadidamo mi nga panagden na, manong nemi, naman na ti luto. Wow! Nemi imas kam ti luto yun, di restaurant nga pagtrabaho kam. Really? Oh yeah. Kabaylam ti mga patakder ti may isang restaurant. Ato kung mapapit kahit kung susuruin eh. Hindi, alis naman lang susuraw. Gumatang ka lang, karagay tayo kaya babasayan nga di recipes, ag-experiments ka. Di ba? Kadwa naman kakasta kahit experiments, un experiment. Agaramin ta karagay tayo ag-experiment da, karagay na dumaduma nga rekado, pagtitipunan da, at nabasa kakasta eh. Babanti experiment, nakaluto iti naimimas. Ma'am na sa aramidem. Kasi aramidem habang awan ti awanak dito balay, di kasi di aramidem. Ag-experiment ka. Okay? Tad ko amin na ka sa pull-up si Lord. Nangaruking nga rodan manong naming nga siyak tagtrabaho ka nagtrabaho ti balay. Agdalus, agluto, mga sikaso, anong name, tinapintas nga garden, itiruwa, itisang. Juan. Kat nung kasta nga sumangpet, manong name sa batik. I'm home, sweetheart. Yeah. Kumusta? Kumusta ka nagmalmalem? Makabannog. Or agbibiyahe, makabannog eh. Mahala ka umam, driver mo. Siya gan, nagbaling ang driver mo. No, Jack Hayat. Kaya kung siya mag-drive. Ana, okay kan, sobrang kan. Kahit nung kasta, manong name, adda kami di kwarto, tulong akong umoksub, ti arwatan na, iawat ko to di masapul na. Kahit ko nagdigos. Yeah, dito tatwal yan. Dito kami, aramat din. Madaman-daman lang, makaluto aktan. Ag-dinner tantan. And after the dinner, let's play again. I miss you. Saan latamat manong nemi nga maliwayan nga uminom kami, iti arak. Sakbay nga mangan kami, kan sakbay manong nemi nga sex kami. Basta tumatan na kabigatan na manong nemi, arig na parubuatek, kaslasyak ti babae. No, yaot ko rin iti masapol na, sweetheart, dito iti masapol mo. Yan, thank you. Sweetheart, tulungan kang sukat. Sige. Nasapa ka ita nga grubuhat. Gabot na nasapa ka nga kamit dati klientek. Uwan gayam, baka maladaw ko ito nga gawin. Okay lang, urahin ka. Uwan gayam, next week, awarang ti makalawas. Oh? Tapay. Ada business trip ko dyan Davao City. Kani dyan Sambuanga City. The whole Mindanao. 1 week, ngawan ka? Yeah. Kail-iliw ka. Kahit na maburing ka na, pasyal ka. Agsusuro ka ng drive, kalpasan na, katangan kanto ni Kotsem, no, at danton lisensya. Pasari matawagak ni Fredo. Oh, kaya, kumusta? Oh, nakasuswerte ka, Larry. Wanang magul ka. Baligtad sa apay. Si Kamat nagtagibalay. Yung na business move nga rin dyan, live-in partner ko. Alright, no, okay. Okay na, okay. Ano problema? Kanada, in-open ng account ko. Hangat yun account? Saan? Ato kwarta na ti bangko? Diyan ka mo. Diyan pinakita ti ATM na. Uno, bank account na. Ngawadain nyo pa na kanya account ko. Amo no, nagyanan? Ano? Ano ka na ti initial nga 50,000. Wow! Nagtaka sa pulak, i-jack ang withdraw. Nagtaka sa pulak, nagtakabsat ko. Sabat ang tatangkin na, i-jack ang withdraw. Nayunan ng kanupay. Nakasuswerte ko nga talaga. Sakit na kaim-imas ka. Every night, kadapi al-al daw no ka. Sala, awan mapasamak ka na kami no. Awan ni Suna. Eh siyempre, kasi ano kung mga mapasamak na awan ni Suna. Laksida ng agpunsex kayo. At nakita mo ti Facebook account na? And then,
gayam kami ti Facebook. Basta rin, iti messenger ti pagtawag kang kuana. No, kahit ko makita, mailiw ko, mailiwak, video call kami. Siyempre, makikita kami iso nga ti sangsangon na dyan, laptop na, no, ipokus na iti ayan na iti ka kliyente na, katransak na. Kahit, nagsusuruan ang drive. Tamahalak to, lisensya, igatangan ako ng tikotse. Nagkasat ka nga talaga, Larry. Uwen manon na mi adda dagiti makalawas nga every night nga dumteng adamat dagiti makalawas nga awan adda pay makabulan nga awan manon. Gusto gahayam ti adalibin na nga businesswoman ko na ka. Ay nga nasusuro ako nga nag-drive at ang lisensya kang katangan na kong brand new nga Honda Civic manon. Honda Civic. Ano sa balareto ha? Uya, anusan. Nangina, it's okay. Iregalo ka. And I love you. Magustak ti serbisyo. Nadumdengak, sabatan na, house it, tid mo ka sa pulak, iyawat mo, tulungan ng nagsukat. Kit mamayat ti bagik, iduron ka, tayo-dain iti kama, apaman nga makadigos ha. Kadi pa ay mo tiragsak, sapsapulak. Naragsak met silin. Siya akong tikararagsakan nga lalaki dito lobong. Sabi ko matasang kantong agbalbaliw. Sabi ko matasang kantong agbalbaliw. Lari, api ko magbalbaliwag. Manong naimit na minsan pampanunutik. Api nga tanga, kaslan di na ipasagit ti kasar. Awang nga takin kwa na ti kasar. Liviin nga tati kayat na lata. Di na nga kayat ti may kalot. No siya kamat ti mga ipalagip, baka mat mo kaguro na. So binaybay aklayang manong naimi. Aging ga manong naimi. Kadigdi si Marsaro nga aldaw lawas kan bulan. Sila damat badlaw ko kayang kwa na. Celine? Yes, sweetheart. Ada ka di problema? Problema? Awan. Ada problema mo ti business mo? Being your businesswoman? Di problema. Madlaw ko ngamin nga sila kadig di mapalpalabas nga daw ka. Sila mabambanog ka. Gagangay. Gapot anda madagadi kong daw nga saan nga may ti kliyente kiti may sangal daw. Pasa ada ti bigat, ada ti aldaw, ada ti tirabiin. Bakit sa mga atin na kita kliyente manong marigatan ka? Isupay. Ay wag hem. Nag-deposit ak manin iti account mo. Pagbalin nga 1 million? Kawabayin mo. Ano nakababayin? Umanayin ng manayunan ka agbalin 100,000? 500,000? Okay lang. Sige. Pagbalin ng tantong 500,000. Manong namis, nagsasarunod iti kundaway nga parbango na sumangpit. Kat madlaw ko manong nami, nakainom, nabanog, saan ko mata na singsingain ha? Nasalot-sodat no apay. Dagi kami, dado mga kliyente, maguston, bakit transak kanyak trabi? Kaya mamaten, no, rabi na kita. Damat na kita'y arak. Kalpasan ti ma-settle ko, maklo-close ko ti sa transaction. Nagpaalak met. Una saan kit, so nagpaalak. Pero nung sa anak nga kay Jay, uminom ang met. Baka madisgrasya ka, no? Nakainom ka ng drive. No, I can manage. Sikan sa amin, problema na. Awan. May bagak dito yung obserbasyon ko, bagbagak ni Fredo. Kata damagam kindi anya talaga ti business na. Import-export ka no. Import, export, lokal, kan international. Wala. Sa alang, ado ba naging kliyente na kanot international? Awang ka din sa baling at abang matrabaho na, Larry. Inutot opisina da.
Tsaka mo, may, napadasam ka ng kinita na, nagyan jay, portfolio na, at such case na. Diyak man nga rin bibiyangan eh. Kahit padasam nga biyangan na. Loktam si portfolio na, baka diyak man among aloktan. Siyempre, sa bagay, na di mo amo dyan numero, zip code na, wala na. Diya bag na. Diya cellphone na. Saan sa kami sa cellphone na eh? Dua nakita ka minsan, na iparabaw tila minsan, dua. Padasa ng pakibiyangan. Di ngayon nagkatubatok tala ng bibiyangan ta kagura na. Di sayang. Awang ka dito sa baling atap mo. Businesswoman. Yeah. Baka man nagbaling nga monkey business. Monkey business? Bagakit din no, kaming iso na di sindikato, friend. Yeah? Baka no, may isuna kada kiti Pangulo, iti sindikato, drug syndicate. Ha? Baga, mangmangan ka, kung makikigam ka ti kwarta, ngagapo iti mading aramin. Drug syndicate? Baka smuggler. Kada hala nga drug. Baka human smuggling. Kada dadumpay. Talay bagbagam. At siyempre, di mo nga taatapan di kita. Di baga na ka din tinagan ti kumpanya nga pagtrabahon na. Inawis na ka din iti opisina da. Padasim ka din nga surutin na. Yan tangi, adamutin kutsem. Ha? Ngayon na surutem, sa mong susarin takot sem. Siyempre, malasin na ka. Padasam ito masurutem. Numadok tala na nga rin, nasisiimik. Bahala na. Tinaskan kat amon, asin no isuna. No taga-ano. Di mo pa among no taga-ano. Nadag di pamilya na. Misteryo nga rin. Talaga, baliga misteryo. Imagine, isot nang iset iti date yun. Isupit nang ibagang nga kayat na live-in kayo. Gabuta adda ka ng kasagana mang paragsakan ko na iti ka dito akasapulan na. Adda ka ng agserbikan ko na. Sige, padasik tumangarot na si Iman. Manong name sakbay nga sinurot ko iso na tinalimed si Mangpet nagdradiretso iti banyo manong name albasangan ayawat ko dagiti kasapulan na iti agring ti cellphone na. Manong name itamang pailayan ko na nga pakibiyangan. Linoktak manong name ti bag na natibag na manong name agkasla basura ti kwartana. Saan nang iwalwalit siguro yung basura na tanto nagtibag na. Indukar ko anong name it agreering nga cellphone. Tinaka punbok na nakan Mr. Mill. Mr. Mill? Mr. Millionaire? Sungbatag ko mga manong naming madlaw kong rumwaren. Insublik manong name it cellphone. Nagrakap ko ti bahag sa aking mandayo. Sinisiim ko manong name sinumbatan na. Yes. Tomorrow. I'm available tomorrow. Tomorrow afternoon. Yeah. Sige. Okay. Okay. Sure. Yeah. Bye. Manong nemi adaddan nga gatapak. Saan nga rin mo iti kabigatan na manong nemi ngam alas 3 iti malem. Edi agpakada kalbasa nga karubwat. Yeah. Eda
Kasi nara ko nga klientek. Baka malado ko itong agawit, sweetheart. Makangkan tulatan, ha? Yeah. Ingat. Okay. I'm going. Oh, bye. Manong Nemi, nagdaradarasak ba't na si Murot kang kuha ng sanga nagpadlao. Hana nakita siguro Manong Nemi tinaka-parking. Ngayon sa ganak nga kotse nga buludek. Tapno masurot ko isun. Nilakon di gate, napana ko na siguro dito kotse. Manong Nemi nga surutek. Amok nung sa dino nagpaano. Pinaspasak manong, hindi malasin kong ti kotse. Nagtaros Manong Nemi di may isang restaurant. Paradak ti kotse. Magkitkitak mo ti uneg manong. Tawarin ng sarming, ti diding, ti restaurant. Magkitkitak mo. Kasi ti dati nga aramidan na siguro Manong Nemi. Nag-order, kalbasan na, niloktan na, inyon na, ti laptop na. Nakatutok iso na, ti screen, ti laptop na. Agang ka nga, dintengin Manong Nemi, ti order na. Kabibayag, almost 2 hours. Agsiping netan Manong Nemi di Romuara iti restaurant. Sinurot ko. Napahan Manong Nemi, nas dawak itis parking na tilugan na iti may isang bar. Oh my God. Tikas kan kuha nakapintas, kan businesswoman. Sumrek tikas tati klase na nga. Sa bagay, classmate nga bar. Manong Nemi, inarantag nga da kupis. Ada kan lugong ko. Nga mabalin ko ang pangsirati rupak. Kan talaga nga. Inarantag Manong Nemi tinagbaydo. Iti dinapay nakit-kita nga badok. Kan titignay ko nga saan na pag-grupan na siya Manong Nemi. Sinurot ko. Manong Nemi, ada napanan na imasdag timay sa ngalamisa ni Suli nga danadanon na nga foreigner. Nalukmag nga lakay. Naginarakop da sa danag binisito. Oh my. Kapin ano na nga ta? Apay lips to lips. Kas lamang rugi ako nga maariek, nga marurusok. Hasan lagay mga sisyak, ti mga agak nga mang nang namnanam kadagit tinarumpi ka bibig na. Tunggal ka di kliyente na, kabinisito na. Nagtugawag ti Soli Manong, nag-orderak met, tapno sanda nga madlaw. Nag-orderak iti beer, Manong Nemi. Naginom da kiti dua, agtotos da. Subsud wampay ti lakay, Manong Nemi, nga butit. Subsubuan na iti pulutan. Oh my God. Anya ti trabaho ni Silid. Wano, pamuspusan na kadiday tatap no, may close na. Kanya mga transaksyon da. Nakatalo ako na beer Manong Nemi di Romuardan. Sinurot ko ida. Manong Nemi, nabati ti kotse. Ni Celine, nagluganda, iti sa bali nga lugan. Sinurot ko ida, Manong Nemi. Tapno mamuak nga mapanda sumrak iti class nga hotel. Kasi nagdulukan ng triknak, Manong. Oh my. Amo ko nasin no ni Celine. Businesswoman nga talaga. Ngayon ti usarin na pagdagdagusyo na kit kinapintas na. Ti rukruk-babak, ti pagrukruk-babak nga pintas ken kinakinis ti pamagina. Class nga GRO. Class nga cool girl.
international cool girl, international cool girl. Nagawid ako manong, ngas laglulukan tirik na. Kaslakayat kong ibabawi manong name digit irabii kan kanito nga inarakop nga romansaik iso nga kankanek manong name. Agbakwarak pa yun din. Ti bigbigak kan dayawag nga nakadaldalos, nakabangmanglo, nakapinpintas nga babae. Nakarugrugit mat gayam. Ngayon magure ka. Amangan mat no. Jak kumakayat manong nemi nga husgaan isuna nga matakadi pala nga rod. Sa pulik nga pamariknek tapno jak patyen nga may sa isuna ka cool girl. Lakay. Diyos ko. Dirty old man. Manon nga tanga lalaki, klase ng lalaki. Oh my God. May ganon? Ada ka di kastati klase ng babae. Parbangon iti sumangpet manong name. Amok. Kasto'y gayam no kasta nga sumangpet nga nabannog. Talagang nga. Saan siguro nga sardengan di kliyentena. Aging nga din na masipsip amin nga kayat ng sipsipin. Siguro kat ipatureda nga ore dala mapakpaksuyan nga. Siguro kat nanginat ibaybayad na. Kat no masulit ibayad na kat talaga nga numabaling kat kanan na mamimpinsan. Saan ko inpadlaw tinudok talak manong nemi. Iti kabigatan na. Nga saan nga rimuar manong nemi kadadakam nga duwa dito'y balay. Nabaybayan naman yung cellphone na manong. Ngayon saan nga griring. Gabuti banog na siguro. Namigat, dagdigos sa kunana nga kahit nakanot agina na. Di na kahit di madisturbo. Ngayon dinawat na isarek manong nemi. Tibag na. Inukugak tibag na manong nemi. Duwa nga cellphone. Ti cellphone na nga maysa. At ito tinumber ko manong. Dito ti usarin na. Nukasta nga tawagay suna. Nakana doon dikit nakapunbok manong nemi nga jak mawadan mo. Anyan dikit yung nagnagan. Manong nemi. Inopen ko ti Facebook account niya. Hanga nakalak, salamat. Gadi ba't nagagangay manong nemi? Insublat ko manong nemi nga nakibiyangan ti may nga cellphone na dito yan nga nakita manong nemi di kiti ladawan. Na duma-duma nga ladawan na manong nemi. Ladawan na nga awanan pulos iti kimpet nga ruwatan mo. Iti na dumaduma nga posisyon. Ladawan na manong nemi nga damangkan kaan ken kuana. Ladawan da manong nemi nga kansa lang ang picture. Video manong nemi nga tilada nga lalaki manong nemi iti kasa-sex na. Saan ko nangin tuloy manong? Inban ko nitibag na, dagiti duha cellphone. My God. Nakadaldalos, nakakilinlinis, nakapinpintas, sakit kitaan. May sagaya manong naimig o kulgel. Isumit lang nga nabaknang tos usarin na, tikinapintas na, tapno makaigam lang iti kwarta. Masapol nagsirita kami ito nalapat.
Pangaldaw, i-disturb titurog na. Nangaldaw kami. Kalbasan nga nangaldaw kami man. Silin. Yes, sweetheart. Mabaling nga din nga. Agsarita ta. Itinalapat. Nalapat? What do you mean? Who are you? Larry? Siya sino ka? Abay nga idiram, malem, kat sinurot ka. Napangkat ti restaurant, laptop, ti sinangom. Kalbasan na sinurot ka, simrek kay ti may sa klas nga bar. Nakita kayo nga naging narakop ti may sa nga nataengan ken butit. Sakay nag-lips to lips. Kalpasan na. Hindi mauma kayo ngumininom. Rimwar kayo ti bar. Kaya simrek kayo ti may isang hotel. Dimdeng ka, parbangon, nabanog ka. Namigat ta, nagdigos ka. Imbagam nga di mo kahit ti madisturbo. I'm sorry. Nakibiyangak ti cellphone mo. Anya dagit dyan nga videos. Anya dagit nga picture. Who are you? Saan nga makatimak manong nimi? Who are you? And what is your business? International call girl ka? I'm sorry, Larry. I'm sorry. Kahit ko nga mangigan nga mismo, kadagit ibibig mo, no, who are you? Nuan niya ti, ada iti pamatim. Iso. Araramatik ti pintas ko, tapno agbalinak anabak nang, tapno magatang ko amin na kayat ko, tapno agbalinak ka, naragsak. Saan na ka naragsak ka na ko, anak? Si kalayang ti pakariknak iti ragsak, Larry. Saan kong inayat ida? Si kalayang ti patpatag ko. Dahil na nagapunan mo aping nga kinayat ko nag-live-in ta. Gapato si katinanda. Kan si ka talaga ti baka paragsak kanya. Larry, jakhet nga mapukaw ka. I love you, Larry. Manong name kasla na ulit-ulit nga na-i-replay, na-i-play, ti kunana nga di na kanukayat ang mapukaw na. Ngayon nga di pailayan nga ayaten tikas kang kuana. Asin na tinaragsak nga mga romansa, mga rakop, mga santo nga tanga sumipsiplot iti panunod ko nga naduma-duma nga lalaki iti mang tagtagi ko akin kuana. Nga kabayatan nga rumromansaeg dinto nga to sumiplot dito iti panunod ko adan to pa nga tagganas ko. Adan to pa nga ta. No. I'm sorry, Celine. Please. Dak nagayayatan tikas to yung abiyag ko. Nasapak nga na uylili itay na kinama. Nagyanak, kadagiti ayan, nagiti kakabagyak. Ngem, awan tinang ipateg kanya. Nagraduarak lang di high school. Ngem nalaing English, dado na kiti customer ko nga foreigner. Nga mga ayab kanya, mga ipaspasyar kanya, na duma-duma nga paset ni lobong. Nabasamak ti amin ng rugi. Iti may isang aldaw nga panagpag-napagnak iti mul. At ay masadag kanyak na medyo natainganin. Inawis na. Jajay iti muna nga date ko. Napang kami ti restaurant. Pinapatpatanak ti ado a kwarta. Iti pa nangibaga na ag-hotel kami.
Dajayan tinangrugyan ti amin. Bumaklangak gayam no sarek ti bagik. Adot may gama ka kwarta no sarek ti bagik. Diyak kayat nagtultuloy nga nakurapay. Diyak kayat nagtultuloy nga mabisinan. Diyak kayat nagtultuloy nga awan tinapintas nga pagnaedak. Iso nga kasya tinaramid ko. Naging ka nga nasapulan ka, nagamamuta. Kasabulag tikas kang ka nga pagsanggirak, iti masangwanan nga aldaw. Gamuta mo, nga dumteng to di kundaway nga awanan ti mangayat kanyak. Kayat ko nga si kantulayangan ti mangayat kanyak. Into nagkupas ti pintas ko. Kasapulag tikas kang ka pagsandalak, nga mangipatag kanyak. Di kayat nga mabukaw ka, Larry. Di nakpanawan, please. Ngayam nakaikadeng akon, manong. Napangkunin rubuhat, dagiti arwate. Kabayatan nga isang sangit pa ilaing, manong. Hindi may rubuhat kong ti arwate. Malagip ko. Itid ko keng kada ito eh. Ti ATM. Iti bank book. Iti kwarta nga deposito mo iti account ko. Saan na kami kari? Iti ta kwarta. Ibatik kang ka. Saan ka nga may kari? Una sa mo nga may rusok nga usaren ti kwarta nga naggapo iti. Awaten. Di kahit nga awaten. Ibatik, idisok dito. Larry, I love you. I need you. Nagpanawan, Larry. Isi kalaing na nasaragak nga nang respeto kanya. Isi kapalaing na nasaragak nga nangayat kanya. Nga sikat kaya ayatek. Ay, patpatay ka, Larry. Uwing gayam. Titolbek ti kotse. No, kukom da ita. Naimposman di pa nangiragalok ka. Ibatik. Larry. Larry, no. Manong name idada ako ni tiruangan. Larry, come back. I promise you, agbalbaliw ako. Napasardengat. Agbalbaliw ako, sweetheart. Manipwede na ito yung oras. Awanin ti awatag pa yung tawag. I'm sorry, give me a chance. Itikas to nga age ko, isarnan kundi amin. Siksikan to laing nga, Dari. Siksika laing ti mamaling nga makaarakop, kan makaagik, kan magtagi ko kanya. Ado ti kwarta ka di bangko ko. Mabalintang ko sa rin ng business. Masasan na kapanawan. Manipulito na ito nga oras. Saan ko naramide? Isartin ko na ito'y manggi business ko. Isartin ko. Manong Nemi, nagpanunot na. Why not? Abengasan ko ikan tiyan sana. Matungpang nalagid di ka rin ng isarding nan. Saanin nga mau-out pa'y kadagig customer na. Apikidingasan. Nagbueltaak Manong Nemi tapdog sublite yan na. Idi agring ti cellphone na Manong Nemi napasardengat. Sinong batan na? Yes? How much? Big money. Yeah. Yes. Okay. Wait for me. Nagwingi-wingak. Kay bagbagan na ang Manong Nemi sardeng nan. Inaramid lang siguro reja tapos saan nakapumanaw. Isang tawag lang, Manong. Sana sa lungsodin no how much. Sana tayo bagang wow. Silin. Larry, I'm sorry. Goodbye. Wait, Larry. Nung Nemi, kinamakam na. Hey, wait. Kay bagbagam lay tayo sardeng mo.
Kahit ka kumamit ng ikan ti Chansam, timawag, isang tawag lang. How much? Wow! Saan mo maikat? Saan mo may sardin dita? Samantulangin may sardin siguro into no. Into naawanan ti mayat kan ka. Dito nga rin ka sa pulak kan ka. I am sorry. I don't love you anymore. Okay. Awan ti maramid ko na saan ka nga may gawin. But please, Sir Larry, isublikan ka ti ATM mo. Tibok, bankbook, nga nainagan ka. In your car, will you, please? Please. Nanayo naman yung dati account mo. Napialaan nga sa mundo ko pakalipatan ka niya. Awatan ko ma. Tapno nalaglag ang latrik na iti pa nagsinantidalan ta. Awatan please. Di mo panunutan nga naggapo iti dakas nga ramin. Di panunutan ka regalo. Regalo kang ka ti kwarta. Ken regalo kang ka ti kotse. Please. Okay. Awatek. And thank you. Muling ka di nga rakupin ka para di maudi. Muling ka di nga ginarakop ta. Larry. Inarakop ko manong name marakop. Manlaw nga talaga nga nakairot ti arakop na. Nagasla kaya't nga igawid manong. Nga naglanang para iti maudi agundawa ay di bibig mi. Ngam saan nakas idi nga makariknaak iti imnas. Kasla karugit kon manong nemi. Tanaimulan iti panunod ko nga saan laeng nga may sa dududwan o dikit nakaadado nga na duma-duma nga klase nga lalakay manong nemi iti nakaraman kadag iti bibig na. Gusto nga nariakon. I love you, Larry. Thank you for that love. Thank you for everything. Goodbye. And please, agbalbaliw ka kumansak ba yung maladaw ti amin. I will call you. Kahit kanto makita, na danto pa gundaway ngagkita ta. Nagawidak dito'y balay, manong naming nga ng istorya ti amin kadatatang nanang kandiri kakabsat ko. No? Hala? International cool girl? Nakadatudig iti pamaniknek. Ken, nabuya ka mismo iti videos. Ken inanugot na ka mismo. Hala manong! Di kaya ag-agkam nga da. Harakupam kat. Huwag nga ron. Emtsak mata mo. Itataam mo kon. Kaslakayat ko nga. Kata. Anak ko. Naistorya naman no apay nga si Jet na pasama kang kuwana. Dumaduma ti klase ti tao. Sante mat ang mababalaw ni Celine. Kabuta dahil tamat ta muna nga inaramat na ti bagi na tapno bumak na. Siguro hindi makaigay man iti kwarta kat mayat gayam ko na. Kuya, oray no, diyak kumakayat nga lain. Kaya may pagpakaasya na. Manot na gan na. Di account mo. Tinaodi di kit $500,000. May bagana nga nanadyonan ka no. Kaya kakitahin na. Amangan no. Hindi na yun na pinagbalin na nga 1 million. Baka adatupa ko na ma. Ate Lily. Agrado harakton kuya. Sumaroon tumatin ni LB. Awan pagdanagan nyo. Gabota makadulin o sa rin nyo. Tentang nang
naman ti plano ito'y balay. Ay, hindi ako kaya. Nga, nga mausar data kwarta para iti panakapapintas ti balay. Kasadon no maoram. Ha? Kasadon no adabasit lagang ganun kad marpoog. Sigurado nga diyo, ay, da kaya. O sarem lang nga na, no manuti, kasapulan pa na kita adim. Sakbay ang graduar ang pagpada. No, o sarem meti business. Amangan met no, tang. Ti kwartang inten na. Kat regalo na. Kat inregalo nga, saan tang? Ti panunutan nyo, saan nyo panunutan no at nagkapan na? Ti panunutan ti hindi. Tinasaya at apakausaran na. Sa bagay, adumat ti kasta. Dagay, managdagdagas kat mangtid damat abuloy kadagit simbaan. Awatin damat. Kunamat de padi kat ay tinapatid kat apakausaran na kunada. Mamayat ka nga ro din para ti balay. Ay kinuha din no, napinpinas mo't lang di pagyanan tayo. Magkakita mo ka na dapayin kutsem, ay susapo. Bimbak nang ka nga dinamatan oras. Anang itanti plano. Nagsubliya kita pagtrabaho na dati. And then, padasag ting. Mangipot up ti bukod ko nga negosyo. Nayunak ti amok pangkat iti panagluto. Kan panganang manage ti may isang restaurant. Kuya, kahit mabaling ka din nga siya to mang tinagan ti restaurant nga parakderum. Sika? Mabalin? Anat nagan na kas magadi ka? Anat nagan na? Silin Restaurant. Katuin. Silin Restaurant. Pakalaglag mo ang kinisilin. Talaga magbagam. Depende ano kayat yun, ano kayat mo. Tinas ka nita, manen, kunak manen, jay napintas apakausaran na. Nagsubliak nga ron iti trabaho manong naming kat ko na ni Fredo. Pagkatawa ka. Di ka maruso kita, marman. Jagayam kang kanong kat. Inigas. Ano nga inigas? Loko na ka may mayat. Mayat idi hindi mamuha mo na kasi ti klase na nga tao. Maglagi din ta saan nga siya. Nga bali friend. Abay, ada kotsek. Ada papunak kag business. No kayat mo to. Sikan alak nga assistant ko. No at nandun bukod ko nga restaurant. Nga tinaganda nga restaurant kat Silin Restaurant. No kamay mayat met istorya ang lari. Nakapag-graduar, di kita tuwakap, sat ko, pimintas, kompletong alakamen, manong name iti balay mi, adented ko po na ninanang inawat na met, nang ipot up manong name iti mini, grocery na nga naisariping iti balay mi. Rinagyak manong name iti nagsusuno ka na imbag, the more nga mo, kakingga na nga nag-eksperimenta, kaya naka-eksperimenta, tinaimas nga salsa, ken sus, wano sus manong name iti special. Nga kayat ko ngagbalin nga pagsubli-sublian to di customer. Anong name kabayatan nagsapsapulak iti pintas nga pagipasday ka ti restaurant hang aksidente manong name na padamgisak ti maysa nga babae. Imbag ta saan nga natulid. Di masaga ka sorry. Da kayo nga bupaknang. Slawan sa saribili kiti tao kas kanya ka nakurapay. Namigisan naklatan. I'm sorry, hana ka baknang. Kasano ko mga sangka ang baknang? Binulod mo ta kutsek? Unod may saka lang at driver? Kutsek nam sana ka baknang. Sa gamilari. Sika, style mong bulok. Di namigis pinadamgisan naklain. Tapno lang mamamunak. You're so beautiful. Nagan mo please. Hasmin. Asa na noon nagamit yung pampanunutin sa mo kinikinan dalan mo. Sapsapo lang trabaho. Oh my God. Sikat agbalin ng assistant ko. Assistant? Magkita kita mabalin ko nga
pangipatakdaran mo no, pangiposta ni ti restaurant nga business ko. Restaurant? Nalingak luto. Ano ito yung entrador mo? Awan, high school graduate ak. Nagigana kiti restaurant di probinsyami. Doon matisam sobre ka nga restaurant dito, yung jakag paon. Nakasta nga ta, maka, at dinulong ta. Sumurtakin ka, di ka pa yung am-am mo. Nasing pretak na tao. Amok man ang singbet ka. Mapagtalkan ka. Sige. Pupanantang harod. Yung tapelamangan. Yung to'y karinderya, turo-turo. Ano nga turo-turo? Tikaskin ka, i-date ko iti turo-turo. Iti klas nga restaurant. Kasi dyan kami nga nagam-am mo manunay kini Hasmin. Kat gabot ako nana nga makigiyan laang iti gayem na iti Facebook. Kabayatan ng sapsapul iti trabaho na. Galanin di kita arwatan. Tomay ka balay. Ihawid na kasigod. Yung pinas nataltalgad ka dyan. Kunam nga salas lang di pagturturogan. Kasunod damang ritken ka. Sa kagang angaw talaga lari? No. Malaksid ada boyfriend mo di probinsya. Ako ang boyfriend ko, Jack pinadaan di boyfriend. Apay nga sa panangkitang kanya. Baka kayot mo magbalik nga boyfriend ko. Sige, aran na kita arawatin, taumay kan sa Jabalay. Manong name nagsabat tirik nami kay ni Hasmin. Kahit nagtinulong kami manong name na put up tibukod mga business. Kahit gabot ha, talaga nga imanugot akong tinagan na nga silin restaurant. Iso, iti natungpal. Iridamo manong nemi, kagangay lang di kiti customer mi. Emi agangay manong nemi, subli-sublian ang damutin manong nemi di kiti special recipe mi. Saan kon nga inala di Fredo manong nemi, takay kahit nakano tagbati. Iti restaurant nga nagkatrabahuan mi. Sayang ka no manong nemi, di kiti benefits na nga no, gengka nga di malpas. Iti talaga nga kontrata na. Nasa siyat man, dagiti waiters mi, manong name ni Hasmin, ti kahera. Siyakmat siyempre, tagyan iti kusina. Hanggang manong name nga nagtulagan min, ti kalay sa amin. Nagkalay kami, kat nadaan kami, ti kapugbudan nga balay, nga naiyasideg iti family house mi. Kat nadaan kami, manong name, ti talo nga bunga, iti anayat mi. Adamat na nasawa, the LV kini Lily, nga di kita asawa da kita kas kadakwada nga damat profession kan trabaho da. Ni LB tinabati iti sidong datatang kaninanang kan ti asawa na. Graman ti duwang anak da. E rinto ta ni Lily manong nemi kat adan damat ti bukod nga balay. Nagsara lang ti restaurant idi ta ka-COVID ka lockdown manong nemi iti COVID problem tayo. Nemi ti agdama. Open manin, basit lang na kiti waiter ko, numampay so manulang na kiti umay customer, nga matlis, kumangganan siya kami, kumit kita kami, para ti panaka-urnong miti kwarta, tapno maranto iti nabasakbayan, dagitan na kami. Ni Celine, manong name, manipod, idi, nga panagsinami, Jack Pulos tinawtawagan, ngami dinamamukon manong name, ni Hasmin, tinawagak na minsan, unattended manong name di cellphone na. Napang ko pinasyar manong name iti upahan na idi nga balay ng sa balin tagyan. Pinatas ko idi manong name nga sinapol. Ngem sangkon nga nasa pulan. Tsaka mo manong name no sa dino ita napasat tilubong tiyan na. Nabayag siguro itan nga naglaos. Uno da nga ta nakaawat iti biyag na kat adan asawa na. Ala idaw dawat ko manong, nasapay ko ma. Tas ibibiyag penicillin, kadad na tinasyat akasasaad, nasapay ko ma. Tagsabat tupay ti dalan mi, tapno makapagkinumustakan. Dahil nga rin ti pagkasalita, ngaging kakarag ito ay manunay mi kat sampay nga amo ni Hasmin. Nasa dinat naggapuan, tinagpuunan mi. Diyak tula mo manong, menton kanong ipodno. Tinagan ti anak mi nga nauna ket Junior, irinto ti may kadua ket Silin, manong name tinaudi ket Hasminya. Hamat nga kanagan akin nga mamang na ta Jasmine niya. Hasmin met letter H ken letter J. Naragsak kami manong name ket daw dawit na kanahon nga sapay ko ma. Tawan ni dumtumdeng.
nga niyaman na problema alalag siya ni tibiyag ni. Napigsabay lang datatangkin ni nanang manong. Dito nga rin ti pagkasalita, kinagyaman ak una iti anos mo ng ibasa, kalbasang nga nakinsan kang ka ti Italiana. Kaya sabi ko matadamat na ibatig nga adal, liwliwagan pagsarmingan ti biyag, kanagitipatak nga dimngeg, more power to your program, Manong, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Larry. Thank you, Larry. Tingka pa nang ibura ti pagkasalita, nga ingkapin na uluan iti businesswoman.